Tingnan mo nga kung malinaw yung video. Hi Paps Chris, kumusta ang video natin? May ano ba, maliwanag ba Paps? Mahina kasi signal dito eh. Morning Paps, good morning. Atimonan Quezon tayo. Atimonan Quezon. Medyo payapa yung dagat dito ngayon. Paps Jores Arabis, shout out Paps. Ay, okay Paps, thank you. Ayan, Atimonan Quezon tayo. Papuntang Bicol. Ayan, ito yung dagat nila dito ngayon. Medyo kalmadong dagat. Ayan, Atimonan Port. Yan, Atimonan Port. Papunta ng Manila. Ayan. Yan, medyo may mga ilang dumadaan dito. Ayan. Yan, shoutout sa 4 na viewers natin. Good morning, mga Paps, good morning. Ang taas pala nito. Ang taas pala niyan. Ang taas. Ay, okay, Paps. Next month, taga Samar ka pala. Mukhang mapapasama ka sa kalsada ng Samar, Paps. Short live lang, short live. Maaga pa, tulog pa yung mga tao eh. Thank you. Tuloy na ulit kami. Thank you, Paps. Shout out, thank you. Shout out, thank you.